aksidan ti social pension nga awaten ti 67 taon na ani Zenaida. Nayon pa pagkakitaan na, ti panagaramit ti tabukol, kaputas sa anmeten ang makapagna, sipod na atake, 8 taon ti napalabas. Aminado akurang latad dagitoy tapno magatang amin ang kasapulan na, ngagpaot aging gati sumaruno, a pension na. Narigat ang makakasya na dyan manda. Adamot kabalay ko. Kasi nagkurangan, pangalaan nyo. Agdawatak ka kita anak ko. Babaen iti panangidalan ti DSWD iti sidong ti Unified Package for Livelihood Industry Food and Transport Program ni President Bongbong Marcos Jr. 2,000 pesos ti maawat dagiti mapili a benepisyaryo. Nabingay daytoy iti 3 a grupo. Buklen dagiti 4-piece member ti Group 1, idinto dagiti 4 ken near 4 ti Group 2 ken 3. Manipod iti 4,881 a benepisyaryo ti entero a Rehiyon Cordillera. Kaaduan iti probinsya nga Abra, nga daan 1,928 a benepisyaryo. Group number 2, ito yung 2.5 million na mga pamilya na tinatawag natin na near poor or yung mga poor na hindi 4-piece. Yan yung 25% pataas sa poverty threshold. Ibig sabihin kung yung kinikita na, kung ito yung poverty threshold, 25% on top of that. Yung income, 25%, hinanap natin sila. Paano natin sila tinukoy? Again, wala tong political interference, wala tayong kinuwang listahan mula kahit na kaninong local government official, kahit na kaninong public official, wala ho tayong kinuwang listahan sa kanila. Hinango natin to, tulad ng binanggit ng ating Pangulo, mula sa CBMS or yung Community-Based Monitoring System na ang may hawak naman ang Philippine Statistics Authority. Ti uplift program ket adang ti gobyerno tapno maep-epan iti epekto ti inflation, gubway ti panagpangato ti presyo ti petrolyo. Rugi itangal daw ti kick-off ti payout distribution, abukolen iti ili ti lapas, danglas, bukay, bangged ken pidigan. Off-site anaawat ita ti 2,000 pesos para itaabulan ti Hulyo. Paano nila matatanggap to? Sabi ng ating Pangulo, digital. Tama po yun. Pero sa unang pagkakataon nito, dahil bago tong mga to, wala silang mga ATM sa record sa atin, magma-manual payout tayo sa unang pagkakataon. Bakit kailangan gawin yon? Para ma-verify natin. Again, we wanna make sure na yung mga benepisyaryo ay totoo na mga individual. Pero pagkadating doon sa payout, starting na to next week, makikita nyo pagka-payout ng first 2,000, so alam na natin na validate natin na totoong tao siya, ikukunin na rin namin yung digital wallet niya o yung e-wallet niya, yung GCash number niya. Kasi wala kami noon eh. Para pagdating ng next succeeding na payout, puro through their e-wallets na or land bank account kung meron sila. Maminsan laeng nga umawat dagiti adda iti Group 1, idinto agpaut aging ga Disyembre, ti panagawat dagiti benepisyaryo ti Group 2 ken 3. Thank you, Amang. Thank you at thank you da. Kapag kaya agas ko, pampers ko, jay kapek. Daytoy ti umuna a batch dagiti na bigbig a poor ken near poor, ken manamnamang nga addapay ti sumaruno a batch. Sumaruno met ti off-site dagiti da dumapay nga ili iti sumasaruno nga aldaw. Jessica Boreta, Balitang Solid North.